Magandang araw po ulit sa inyo lahat. Ako po ulit si Doc Arky De Leon, the Dental Architect. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay kung bakit may singil or may additional ang PPE, Infection Control, or COVID fee. Iba-iba po ang tawag ng mga dentista po dito. Una-una po sa lahat, ang dentista, hindi po kami tulad ng ibang trabaho na naka-face mask yung customer, naka-face mask din yung trabahador. Ang sa amin, ang iniba po kasi, walang face mask yung tinatrabahuhan namin, kami lang po ang naka-face mask. Ang problema rin po dito, masyadong malapit ang mukha namin sa pasyente. So, napakadelikado po sa amin. So, anything na bukas ang bibig, and alam po natin, ang COVID nagta-transfer through the bibig or sa ilong or pati laway or ano, kami po ay gumagawa sa laway. So, just imagine kung gaano po ka-delikado ang trabaho po namin. May mga dentista na rest in peace na pumayapa na po dahil po sa COVID. Iba po dito is kaibigan ko. So, nakakatakot din po talaga, pero kailangan pa rin po namin pagsilbihan ng mga Pilipino. Kasi talagang ang dami na pong reklamo, ang dami na pong pasyente nagkakasiraan ng ngipin. So kahit delikado, kami po ay nagsisilbi. Meron po kasing standards na binigay ang Philippine Dental Association as a minimum requirement. Meaning, ito yung minimum na pwede mong gawin para makapagsumula ka ulit ng practice or makapaggamot po ulit ang dentista. Meaning, kailangan po nila ng mga extra protection para sa sarili nila at pati na po sa pasyente nila. PPE nga po itong mga suot po namin na mayroon po kami mga suot na face shield, mayroon pa po iba nagsusuot pa ng mga respirator, mga malalaking mask. Yung mga respirator, maabot po yun ng 75,000. So yun pa lang po, 100 plus thousands na po ang nagagastos po namin. Ang equipment pa po namin na PPE, kailangan na po namin to palitan kada pasyente. Hindi lang po kami, pati yung suot-suot po ng pasyente, yung suot-suot din po ng assistant po namin, kailangan namin palitan. Dahil nga nagtatrabaho kami sa bibig, yung tumatalsik po siya kanya, pwedeng dumikit sa aming damit, pwedeng dumikit sa damit ng assistant, at dumikit sa PPE ng pasyente. So dahil dumikit po siya dyan, pag hindi po namin pinalitan ang PPE namin, tapos ang susunod na pasyente na po kami, yung virus na nasa damit po namin, ay pwede po namin mapasa dun sa pasyente na susunod. So bawat pasyente na ginagamot namin, hindi lang po yung sa pasyente ang pinapalitan. Pinapalitan din po namin yung suot ng dentista, yung suot ng pasyente, ng assistant, pati po yung face shield pinapalitan po namin para sigurado na pag sa susunod na pasyente, malinis po ang lahat. Ayaw rin po namin mahawa ang pasyente sa pasyente. Kailangan po protektado po sila. Yung ganito po, kahit po sabihin natin nalalabhan siya, may limited number of use lang siya. Pag tumagal na po kasi siya, nawawala na po yung pagiging water resistant niya. 5 beses lang, tapos tatapon na po namin, papalitan na po namin ng bago. Tapos syempre, mayroon pa po tayong suot ng mga head cap, mga booties, mga ganyan po. Dati po, talaga pong requirement to, tuwing nagsa-surgery po kami, yung mga special surgery, yung talagang medyo highly infectious na surgery. Normal lang naman pong suot namin to. Problema po, ginagawa lang po namin to pang mga special surgery. Yung mga talagang binubuksan namin yung mga gilagid, ganyan po. Pero sa panahon po ngayon, kahit normal na cleaning, kahit normal na adjustment sa braces or pasta, kailangan na po namin yung full setup na parang nagsa-surgery po kami. Ang mga ginastos po kasi talaga ng mga dentista is una, ang equipment. Marami po kaming equipment. Tulad po nitong extraoral vacuum. Ang extraoral vacuum po kasi hihigupin niya lahat ng lumalabas sa bibig. Kasi ito po, malakas po ang higup nito. So every time po na gumagamot kami sa pasyente, lahat po ng hangin na lumalabas sa pasyente, hinihigop po nito. Ito po ay naghahalaga mga 50,000 to 80,000 pesos. Meron pa po kami mga equipment na intraoral vacuum. Paminsan, kung wala pong ganito, intraoral vacuum naman po ang gamit. Intraoral vacuum is yung mas malakas na vacuum. Di ba meron tayong saliva ejector, yung kumukuha po ng laway nyo. Meron po kami intraoral vacuum kung saan mas malakas ang higop niya, as in talagang higop lahat. O paminsan nahihigop pa yung dila or labi. Bumili rin po ang mga dentista ng ganito. Yung mga ganito po maabot ng mga 65,000. May nakita pa ako 300,000. So iba naman po, construction naman po ang pinagkagasusan. Yung construction po is yung tinatawag nating negative pressure room. So, yung negative pressure room is may vacuum po na naglalabas ng hangin sa loob ng clinic. So, ito yung kwarto ng clinic. Meron po tayong exhaust na niligay. Yung exhaust po na yun, hihigupin yung hangin para hindi po tumagal yung virus sa loob ng clinic. Dahil higupin siya, tapos i-filter out siya. Pag na-filter siya, ibubuga siya sa labas ng building.
So, yung ganitong paraan, hindi po nagsistay yung virus sa loob ng kwarto or sa loob ng clinic. So, yung may mga clinic din po na nag-additional staff. Kasi dati, kaya po na isang assistant lang or paminsan kaya walang assistant. Ngayon po, dahil napakadelikado ng virus, hindi po kaya ng walang assistant. So, or paminsan, may mga dentista naman na kaya na mag-isa pero magsusuot pa ng extra gloves para kumuha ng ibang gamit. Kasi pag wala pong assistant ang dentista, medyo nahihirapan po kumuha ng gamit, lalong magkakalat po ng virus. Meron din po yung iba, nag-UV light. Okay, so UV light, kailangan po namin linisin yung area para wala sure na patay po lahat. Meron din po kami mga biniling mga fog machine. Meron po kami mga protocols na dinagdag. So, yun lang po. Gusto lang po sana namin ng onting pag-intindi kung meron po kami additional. Malaki po ang ginastos ng mga dentista. At ang sinisingil po namin sa pasyente ay hindi naman po talaga para kumita kami. Ito po ay para lang medyo makabawas sa gastos ng dentista. Kasi may mga clinic po na nagsarado na po dahil hindi po sila nakasabay sa gastos na pangangailangan. Kasi yung ibang clinic, nagsusurvive lang para makabayad ng mga gastusin para po sila ay bumili pa nitong mga additional equipment and protocols para makagamot ng pasyente, hindi na po kaya hindi na po sila nagbukas ulit. Ang clinic po, bawat silya, dati po kaya niya ng 10 patients to 15 patients a day. Sa panahon po ngayon, hindi na po namin kaya mag 10 patients a day. Ang maximum na po namin 5 to 8 na lang. Dahil po dumami po ang protocols at nag-iingat na rin po ang dentist. Kasi bawat pasyente, kailangan linisin po talaga namin yung dental chair ng sobra-sobra. Nililinis naman po namin siya dati, pero ngayon talagang sobrang mas malinis po ang ginagawa namin. So, umunti rin po yung pasyente namin, lumaki yung gastos namin, umunti rin po yung kita ng bawat clinic. Pag hindi po kami nag-additional fees, talaga pong malulugi ang dentista. And kung hindi po kami magbukas, kawawa naman po yung pasyente. So, pinilit po namin magbukas. Kahit wala po kami talagang panggastos mga ganito kasi 3 buwan kami walang pasok, napilitan pa kami bumili ng mga daan-daang libong equipments. So, nahihirapan po ang mga dentista makasabay. Yung binabayad po actually talaga ng, let's say, iba 500, iba 1,000. Depende po sa clinic kasi yung iba mas nag-construction ng negative pressure, bumili ng intraoral, bumili ng ganito. So, medyo mas mahal po ang singil nila. So, iba naman, ito lang. So, mas murang singil nila. So, depende po sa clinic yun. Kung anong protocol po ang ginagawa. Yung ibang sumisingil ng 4,000, usually kasama na yung swab test. Kaya medyo ganun kamahal. So, intindihin na lang po natin itong mga dental clinic kasi nag-iingat na po sila para sa kanila at para rin po sa inyo. Kung isipin nyo nga po, yung 500 na po na additional or 350 or 1,000, depende po. Pag may nagkasakit po sa staff po namin, kunyari akong dentista nagkasakit, yung gastos namin para sa ospital, hindi po mahahabol nung additional charge na yun. As in, hindi po kaya. Kasi hindi naman po kami malalaking kumpanya na may insurance. Pag may nagkasakit po sa amin, more or less, sariling gastos po namin yun. At hindi lang po sarili namin ang may gastos namin, yung empleyado namin staff, sasagutin din po namin yung hospital ng staff namin. And sa practice po namin, magkakadikit po ang dentista, pasyente at saka assistant pag gumagamot. Hindi lang po yung sarili yung suot-suot ang binabayaran nyo po, kundi yung total lahat po ng gamit na ginamit po namin sa inyo. May choice naman po kayo hindi magpagamot. So lang po namin na maintindihan nyo po kami mga dentista kung bakit po kami may additional charge. So yun po ang ating pinag-usapan ngayon, ang PPE, Infection Control or COVID fee. Iba-iba po ang tawag sa kanya pero iisa lang naman po sila. Yung iba po, in-incorporate na yung fee na yon dun sa presyo ng kanilang treatment kaya medyo mapapansin nyo, medyo nagmahal ang kanilang singil. Pero iisa lang naman po ang goal niyan is para maging protektado kayo at pati ka mga dentista. Ako po si Doc Arky De Leon, the Dental Architect at maraming salamat po.